Hello guys, ako po muli si MJ. Welcome to my channel, MJ the Dreamer. At kung bago ka po dito sa aking channel, please subscribe po at pakipindot po ang bell button para ma-notify ka po kung mag-upload po ako ng bagong videos ko. Sa ngayon po, ako ay mag-try na maggawa ng condensed milk cake. Samahan niyo po ako. Ito po yung ingredients ko. 1 1/2 cup na all-purpose flour. 3 eggs. 4 tablespoon melted, ang tawag dito, melted, hindi siya butter, margarine. And then 1 cup condensed milk. And then 1 teaspoon na baking powder at saka 1/8 teaspoon na salt. Ngayon, pagsama-samahin natin yung ating dry ingredients. All-purpose flour, baking powder, and then salt. Hilain natin. Guys, 30 minutes pa lang yan. Ganyan siya, oh. After 1 hour, tingnan natin kung luto na siya. Basa pa siya, so ilagay muna natin dito ng 15 minutes. Kasi mahina yung apoy niya.
natakot kasi ako kasi induction yung ginagamit ko. Nangamoy siya kanina. So, pinahinaan ko siya. Ito na yung cake na ginawa ko. Pinakatago-tago ko. Nakita rin ni Amo. Ano ba yan? Yummy! Yeah, let's try. Is it sweet? Yeah.